Hey, what's up mga ka-restore? So, meron lang ako share sa yung quick tips how to solve boot fail sa Acer laptop. Okay, tuturo ko sa inyo kung paano natin i-reformat ng computer. So, press ko muna yung F9. Tingnan natin kung papasok yung bootable drive. So, ayan, lumabas yung security boot failed. So, hindi tayo makakapag-format. Ayun guys, pakisundan lang tong video tutorial ko. Una, turn off muna natin yung laptop. And then, open natin. Press natin yung function plus F2. Antayin natin lumabas yung BIOS setup. So, kapag nakapasok na tayo, hanapin lang natin yung security. And then, set supervisor password. And then, mag-set tayo ng password dito. Make sure lang na na-take note natin para hindi natin makalimutan in case na mag-reformat ulit tayo ng laptop. So, after natin yung pantay ng boot. And then, disable natin yung secure boot. And then, exit saving changes. Right? Yes, and then press F9. So, ayan na, pumasok na ang ating bootable USB. So, mamili lang tayo kung anong operating system gagamitin natin. Wait lang natin. So, dyan na nagtatapos ang aking video tutorial. So, I hope na may natutunan kayo. So, kung di pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe at click natin yung subscribe button and notification bell para sa mga susunod na video. Thank you!